Good morning, good afternoon, good evening! Today is Wednesday. It's already 1:40 p.m. Magtuto na. Ngayon lang ako natapos. Late yung aking vlog. Kakain ako ng first meal ko. My God, sobrang gutom na ako. Ang kakainin ko is itong sinigang na niluto ko kahapon. Kung hindi nyo pa napanood yung vlog ko kahapon, panoorin nyo, nagluto ako ng sinigang. At saka binagoongan. Parang feeling ko sa mga vlog ko, lagi na akong gutom. Nag-edit kasi ako ng video. Saka ko sisimulan yung aking araw. I-editin ko lang tong aking sinigang. 3:15 p.m. Susunduin ako ng queuein ni Nico dahil pupunta kaming IKEA. Chinek ko naman na sa website ng IKEA kung meron na bang stock nung kakailanganin namin para sa closet. Parang feeling ko matatapos na siya this week. Kung makakabili kami ngayon ng mga drawers, baka bukas bibili na namin yung mga pinto ng closet namin. Char lang ka, OA. May parang feeling ko may allergy ako. Ano ba yan? Natatakot ako na baka mag-evolve yung allergies ko. Wala naman ako allergy talaga. Pero sa mga Pinay na kilala ko, sabi nila sa Pinas wala silang allergies. Pero pagdating nila dito may allergies sila every spring. Tsaka summer. May ginawa ko, Lord, sana wala ako. Since nagugutom na talaga ako, madali akong kumain. Baka kasi lumitaw yung tiyuhin ni Nico, hindi pa ako nakakain. Hindi pwede hindi ako makakain dahil sumasakit yung ulo ko pag hindi ako nakakain. O, diba? Ang daming kanin. Because rice is life. Ano kasi to, pang breakfast at saka tanghalian. O, diba? Nag-explain pa talaga. Hindi ko alam kung hindi ba ako magkakasikmura neto dahil sinigang at saka orange juice. Sana hindi ako magkakasikmura. Mamahaw, maniod to, manihapon ta. Uy, Ginoo, kagutom. Hindi ko bet itong cabbage na to. Sana masarap to. Hindi ko to natikman kahapon. Okay naman. Hindi nga lang siya ganun kaasim. At hindi ako magsasawsawan ng toyo ngayon. Nakasanayan ko kasi na pag kumakain akong sinigang, dapat may toyo at saka suka. Ang sarap. Crispy-crispy pa yung sitaw. Late na akong natapos mag-edit dahil nag-video call kami ng family ko ba. Sarap. Hindi pa ako nakapaglinis ng aming kwarto. Nabibisi kasi ako Hindi ako nag-e-edit ng video pag gabi dahil nilalaan ko yung time ko para kay Nico. Nag-e-edit ako nang wala si Nico dito sa bahay para pagdating niya, meron akong time para sa kanya. Magpintuhan kami kahit na hindi kami nag-uusap. Basta nasa tabi ko siya, yung mabigay ko sa kanya yung oras ko. Ganun. Kaya late na ako nakakapagsimula ng vlog. Minsan naman, maaga akong natatapos sa pag-e-edit. Minsan din natatagalan ako. Ang sarap ng sinigang. Ang lambot ng baboy. Yung vlog ko nga kahapon, hindi ko na na-translate dahil wala na akong time mag-translate. Sabi ni Nico, kagabi magluto pa daw ako ng binagoongan. Make sure ko daw na damihan ko siya ngayon. Nasarapan din siya. Plano ko magluto ngayon, pero kailangan kong bumili ng talong. Or, magpapabili ako kay Nico ng talong para lutuin ko siya mamayang gabi, pangbaon niya bukas. Hindi masarap ang cabbage, Meron pa akong cabbage doon, hindi siya bagay sa sinigang. Hindi ko siya kakainin. Meron kasi yung cabbage na same sa atin sa Pinas. Masarap din yun siya sa sinigang. Pero ito siya na cabbage, hindi. Ipang stir fry ko na lang siguro ang cabbage na meron pa ako doon. Ito kasing cabbage na to, ito yung ginagawa nilang salad or yung cabbage salad or kraut salad tawag nila dito. Para siyang pickled ba? Pickled cabbage. So siguro i-stir fry ko na lang siya. I'm done. Nandito na kami sa IKEA. Second day sa IKEA. Sana meron na ulit. Chinek ko sa website, merong 90 pieces na available. Tapos 118 na available nung maliliit. Meron na talaga. Yan o. Siyam yung kailangan namin dito. Yeah. 7, 8, 9. Yay! Und die andere? Welchen? Den da.
Ach, der ist gerade daneben? Mhm. Das ist einfach. Ja, 1. Okay. Dann brauchen wir noch. Meron talaga. Magbabayad na kami. Andito na kami sa bahay. Nakakatawa din namin yung mga pinamili namin nandun na sa closet. Kapuya, oy. Gihangak. Den Schreibtisch habt ihr noch nicht abgeräumt, oder? Nee. Ja, einen anderen Tisch haben wir nicht. Nö. Nee. Schraube. Schraube. Blech. Das Plastikding. Yay. Time check, it's already 5:28. Hi, Manshats! Hi. Tapos na pala yung aming closet. Pintuan na lang talaga yung kulang. Ginawan ko siya ng mabilisan ng snacks kasi hindi ako nakapagluto dahil tinulungan ko yung tiyuhin ni Nico kanina. Pinick up ako ni Nico sa bahay ng lola ni Nico para hindi na pa balik-balik si Nico. Pupunta kami ngayon sa suki namin na pinagbilhan namin ng mga kitchen appliances namin kasi bibili kami ng vacuum. Bibili kami ng aming first ever Dyson na vacuum. Napag-desisyonan na namin ni Nico na mag-invest sa magandang panlinis or magandang vacuum. Merong vacuum yung tiyuhin ni Nico at nung dun kami sa apartment nila nakatira, lagi ko yung ginagamit as in sobrang ganda niya. Tiyuhin din ni Nico ang nag-convince sa amin na much better mag-invest kahit na mahal pero satisfied ka naman sa paggamit mo. Tiyuhin ni Nico ang nag-convince talaga sa amin na bumili. Last year pa talaga kaming nag-iisip kung bibilin ba namin or hindi. Pero since tumira kami doon sa apartment ng tiyuhin ni Nico, tapos gamit-gamit ko yung vacuum niya, doon na kami parang na-convince na bumili talaga. So yun, bibili na kami. So, tapos na kami. Nakabili na kami. Nandun na sa likod. Say hi, Manshats. Hi. Nein, hi, mein Schatz. Was soll ich das sagen? Papunta kami ngayon sa IKEA. Gusto ko na talagang gawin yung altar namin para sa lola't lola ni Nico. Sobrang tagal na namin yung sinasabi na bibili kami. Pero lagi siyang napupostpone. Noch ein Hotdog. Ich auch. 2 mit Getränk. Kakain din kami ni Nico dito ng hotdog sa IKEA. Matagal na akong nagka-crave talaga ng hotdog dito sa IKEA. Iba kasi yung hotdog nila dito. Kommst jetzt da rein, solange die Waage da steht? Auch nicht. Ja, ich wollte eigentlich da hinten fahren. Bald da vorne im Kreis oder so. Wieso? Ja, bald. Ah, stimmt, da ist die Fahren wir Erwartung. gleich auf den Radstellen. Fahren wir mal raus. So. Ja. Ich will, dass die Kamera mal weggeht. Also. Schaut gut aus.
sabi ni Klotz. Dito na kami. Mag-hotdog. Will we buy hotdog first? No. Speta. No. Dito kami ngayon sa may IKEA hotdog station. Ayun si Nico. Tapos ito yung akin. Tigda dalawang hotdog kami ni Nico. Maliliit lang naman to siya. Malaki lang siyang tingnan sa camera. Pwede mo siyang lagyan ng mga sauce at saka mga toppings. Nga, unta. Nandito na kami sa bahay. Kakarating lang namin. Ito pala ang binili ko sa IKEA kasi kulang yung aming drawer ng ganito, lagayan ng kutsilyo. Ito din, wala kasing ganitong color na plain lang siya. Yung walang ganito ba? So, ito na lang mga boxes. Ayan, mga boxes yan siya. 3 ang laman neto. Since medyo maliliit to siya, dinalawa ko na lang. Ewan ko na lang kung kasya ba to sa aming drawer. Kung hindi, kailangan ko naman tong ibalik. Hala, kabuang. Meron pala akong voucher. Hindi ko siya nagamit. Babalik ako dun sa IKEA para magastos ko to kasi sayang eh. Mag-unboxing ako sa aming Dyson. Tada! Ito yung pinakabagong labas ng Dyson. Tada! Meron siyang papers. Regulatory Compliance and Safety Information. Naka-envelope pa talaga siya. Another paper. Ito yung rod. Nagkaka-excite naman po eh. Tada! Merong ganito. Hindi ko lang alam kung anong pangalan nito. Basta extension din to siya. Yung mga nakuha kong vacuum na free, nasira siya. Yung dalawa talaga, nasira siya dahil ginamit ko siya nung sobrang maalikabok pa dito sa buong bahay. Eh, hindi pala yun siya dapat sa mga alikabok na galing sa mga pader, yung mga cement ba. Hindi pala siya pwede doon, kaya ayun, nasira siya. Sabi din ni Nico, since magka-carpet kami dito sa aming closet at saka sa second floor, much better na mag-invest kami sa Dyson. Ito naman is mga panggilid-gilid. Kalimutan ko mga pangalan neto. Meron na itong mga pangalan eh. Ito din siya. 2-in-1 na brush. Something. Ayan. Ito ang pinaka-cool. Ito yung isa sa mga nagustuhan ni Nico na feature netong pinakabagong labas ng Dyson. This one is anti-tangle screw. Hindi ko alam ano yan siya. Ito yung kanyang charging station. Meron din siyang kasamang manual. Ito naman yung kanyang brush. Ito yung pang hard floor niya. Meron to siyang laser na pang detect kung saan yung madumi. Char. Ito naman ang kanyang anti-tangle comb. Nakaganyan siya. Ito siya, hindi magbuhol-buhol yung buhok. Problema ko sa ibang vacuum, nagbuhol-buhol yung mga buhok ko sa kanyang pang-vacuum. Isa din yan sa feature na gusto ni Nico. Tapos, ito yung kanyang charger. The moment of truth. Ang kanyang makina. Baka isipin nyo na utang to ha. Hindi to utang. Cash naman itong binayaran. Tada! Ang laki! Wow! Nice! Andito yung battery niya. I-charge muna ni Nico. Lahat ng mga napamili namin dito para sa bahay, cash namin siyang binayaran dahil pinakaayaw ni Nico ang mangutang. Ang utang lang namin is etong bahay. Binabayaran pa to siya monthly. Ang nakakalito lang, wala siya yung explanation ba kung anong tawag neto, para saan to. Kunyari, eto, para saan to. Ito. Baka halta to siya. Ay, wali talaga. Kailangan mo pang i-figure out kung para saan to. Para dito ba to? Ah, char kaayo. Ay, ganyan pala siya para kung kailangan mo tong gamitin, automatic. Okay. So, yung altar naman ang gagawin ko dito ko na lang muna yan siya.
ilalagay. At kailangan ko i-vacuum dito. Excited na ako. Excited na akong ma-arrange yung closet namin. Para na akong may sariling butik dito. Hindi ko akalain na magkakaroon kami ng ganito. Plano kasi namin doon sa kwarto namin. Napaisip kasi ako noon na ang dami naming room pero wala kaming walk-in closet. So why not yung isang room gawin naming walk-in closet? So eto na talaga siya. Meron na kaming walk-in closet. Dati nung bata ako, wala talaga kaming lagayan ng mga damit. As in, yung lagayan lang namin ng damit is mga karton. Karton pa na, lutay-lutay. Mag-assemble ako ng altar namin. Siniko na sa bed na. Naglalaro siya. At ito yung ganap ng aming kwarto. Oh, di ba? Ang daming karton. Kailangan ko pa yung gupitin, guntingin, or ikat ng mga maliliit para pasok siya doon sa aming paper container. Itatry ko i-assemble ang altar. Ngayon ba or bukas? Tomorrow na lang. Bukas ko na lang pala yan siya i-assemble dahil magulo pa. Kailangan ko pa itong itapon kasi ang altar namin ay gusto ko ilagay dito para bago kami pumasok at bago kami lumabas, mag-greet namin ang lolo't lola ni Nico. Tapos, nabasa ko kasi na maganda ang altar pag nakatapat sa may bintana. Ewan ko lang kung naniniwala din ba kayo doon. Naniniwala ako minsan din hindi. Depende sa mood. Anyway, hindi ko na lang yun siya i-assemble. Ang gagawin ko na lang is etong sa kusina namin. Hindi pa ako nakapagluto ng binagoongan. Wala kaming talong. Nakalimutan ko talagang bumili ng talong. Lumabas na sana kami. Madadaanan sana namin yung supermarket. Madilim na dito sa aming ground floor dahil sinara na ni Nico yung mga blinds namin. At it's already 7:37 PM pa pero maliwanag na maliwanag pa sa labas. Tingnan nyo. Papakita ko sa inyo. Maliwanag ba yan? Oh. Sobrang liwanag pa yan. Gloomy yung weather namin today. Yung liwanag sa labas parang 4:30 PM sa Pinas. I-try kong gawin ito. Meron pa akong space dito. Tingnan nyo, meron pang space dito. Hindi yan para dito pero nilagay ko lang temporary. Huhugasan ko lang to sandali. Iba-iba yung aming kutsilyo dahil bigay lang to sa amin tong mga kutsilyo na to. We'll see kung magkasya to dito. Sana lang magkasya siya. Ayan, kasya pala siya. Nice. Wow, tama yung aking binili. Meron pang space dyan. Sana kasya dito sa lobby. Actually, meron pang space doon sa likuran. Maliit na space pero okay lang yan. Tingnan nyo. Ayan, meron pang space dito sa ilalim pero okay na yan. Hindi magkasya to eh. Diba? Medyo maganda naman siyang tingnan. Lalagyan ko na lang siya ng anik-anik dyan yung hindi gaanong gagamitin. So, ganyan na siya. Saktong-sakto yung lagayan namin ng kutsilyo. Meron pa akong dalawang kutsilyo na nagamit. So, tamang-tama siya. Ito kasing gunting na pang meat. Hindi siya kasya dito kaya dito ko na lang siya ilalagay. So, ayan na siya. Oh, diba? Mas organized na siyang tingnan. Hala, sobrang saya ko. Malinis na talaga siya. Ito yung drawer na pinakaayaw kong buksan dahil hindi siya organized. Pero ngayon parang maliwalas na siya. Hindi na siya masakit sa mata. Yehey! Since nagpapaluto sa akin kahapon si Nico ng binagoongan, lulutuin ko siya ulit ngayon. Magpe-prepare lang ako ng ingredients, pero this time, wala akong talong. So, ang ilalagay ko, sitaw. Bahala na lang eh. Tatry lang naman. Kung hindi masarap, edi kunin yung mga sitaw. Wala pala talaga akong chicken fillet. Kala ko meron akong chicken fillet. Magpapalabas na lang din pala ako ng ground meat dahil kailangan kong magluto bukas ng mushroom sauce dahil marami pa akong mushroom. Kailangan nga namin na maubos yung mga gulay. So, since konti lang naman to, lagay ko na lang din tong beans. Meron pa kasi ako ditong beans o konti na lang. Kung hindi siya masarap sa binagoongan, itatabi na lang ni Nico pag ayaw niya. Wala akong kamatis.
kamatis. Failed ani nga binabuungan. Uy, meron lang ako dito cherry tomatoes. Ito na lang din gamitin ko, bala na. Medyo manamis-namis to siya. Timplahan na lang mamaya. Igisa ko lang tong sitaw at saka bagyo beans. Masarap kaya to. Sana masarap to eh. Kanina ko sana to ginawa pero wala kasi talaga akong oras kanina. Kinaintindi ko na lang kay Nico na wala akong oras kanina kaya ngayon ako magluluto. Sabi ko sa kanya pag hindi ako magluto ngayon, wala akong ipapabaon sa kanya bukas. Wala na din kaming cold cuts. Plus na yung binaon niya kanina na cold cuts. So okay na to eh. Ilagay ko na itong baboy. Kadiwa na sulod. Papalabasin ko lang tong taba nito. Vermisse ich die Schüssel lang. So nett von der, dass du kochst. Ich vermisse dich. Lieber Karin und Brotzeit. Dann verbringen wir mehr Zeit. Ilagay ko na pala ang bawang. Ilagay ko na din ang sibuyas. Ilagay ko na din ang kamatis. Maglalagay na ako ng bagoong. Busin ko na lang to, uy. Ang bango. Maglagay na ako ng isang damakmak na pepper. Uy, ginukulod tabang ang bango. Maglalagay na ako ng suka. Lagyan ko lang to ng hot water. Maglalagay na ako ng sugar. Masarap sana ito no, pag medyo maanghang. Lagyan ko siya ng chili. Ilagay ko na ang beans. Sana lang masarap to. O, diba? Mas marami pa yung beans kesa sa karne. Time check, it's already 9:34. Tapos na akong magluto. Ipapabaon ko kay Nico yan bukas. Toast na lang yung ipapa-side dish ko para sa kanya dahil ayaw din naman niya ng kanin. Magtututbrush na kami ni Nico, mag-skincare, tapos matutulog na. So, end ko na tong vlog. Thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed this video. Please like and share. If you did, leave a comment below. Follow me on my social media. And please don't forget to subscribe to my channel and click notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. And I will see you guys on my next one. Vielen Dank. Tschüss. Gute Nacht. Amping.